Hi guys! So welcome back to my channel, and so for today's video ay gagawa tayo ngayon ng makeup vlog. Isasabihin natin sa init ng panahon ngayon. Tama, opo. Magme-makeup tayo, and yung gagawin nating makeup is ito ay tinatawag kong magkape ka. Tama. So ayan, gagawa tayo ng makeup illusion, and gusto nating gawin is yung parang may kape-kape tayo na natapon sa mukha, something na ganon. And kung gusto mo itong makita kung paano o gagawin to, stay tuned ka lang dyan, be. Kumuha ka ng popcorn, kumuha ka. Diba? Sabi ko nga sa inyo, ayun yung signature ko, yung manok dito. Oo. And kumuha ka na ng popcorn, ng kape, ng kung ano-ano dyan, dahil manood ka na sa akin. Stay tuned ka lang dyan, at bago mo gawin yun, be. Oo, mag-subscribe ka muna sa channel ko, and i-click mo notification bell para maging updated ka sa aking every upload. So, ayan, simulan natin itong video. So, ayun guys, ayan, at ako'y nagbabalik na at nag-makeup na ako para tuloy-tuloy na yung paggawa natin sa mukha. Dahil kung gagawin pa natin tong makeup, ay Diyos ko, be, 2022 pa tayo matatapos. Charlie! Tas ayan na, be, tas ayan na, simulan na natin siya. I-layout muna natin siya using this eyeliner kung hanggang saan lang aabutin yung gagawin natin. So, ayan. So, ayan, i-layout na natin siya. Is kukulayan na natin yan ng brown. Lahat yan, be. Kulayan mo ng brown. Wala kang matitira dyan, be.
So, next naman is kuha tayo ng black na face paint. I-detail na natin yung mga gilid-gilid niya para magmukhang illusion effect na talaga. Lagyan natin ng shadow. Then, balik ulit tayo dito sa brown. Para magkaroon ng gradient effect, lagyan ulit natin doon. Balikan lang natin. O, diba? Nagkaroon siya ng parang effect na parang may black something. Next is, kuha naman tayo ng light shade na brown kung anong meron kayo. Something na ganon. Or medyo yellowish. Yan, kunin lang natin siya. And itap natin. Sa gusto natin i-highlight ng gaano. Dirty sweet na ba? So, next is, kumuha naman na tayo ng white. White. I-highlight na natin yung mga gusto natin para magmukha talaga siyang buhay. Kuha tayo ng white na face paint. Pwede naman na yung concealer, be. Basta alam nyo ma-highlight yung inemirot. Charles!
So, next naman is linisin na natin yung mga gilid-gilid niya para magmukhang may effect. Then, lagyan natin ng konting shadow, okay? Diba, nagmukha siyang parang nakalutang na ganon. So, ayan na guys, natapos na natin tong look. Yung finalize ko lang tong look at ako'y magbabalik. So, eto na nga mga be. Ito na ang fighting final look. Ayan, tignan nyo ah. O, diba? May manok na naman. So, ayan, diba nga, sabi ko sa inyo, hindi nyo na kailangan bumili ng kape para makapagkape lang kayo. Gamit yung mga makeup nyo dyan, pwede kayo makapagkape. Oo. Nakita nyo naman yung step by step kung paano o ginawa to. And I hope natuwa kayo at na-inspire ko kayong Kape. So, ayan, inspire nga pala to sa mga mahilig dyan magkape, mga coffee lover dyan. And I think nakita ko rin to sa Instagram eh. Hindi ko lang siya matandaan kung kaninong artist ko siya nakita. And isa rin doon yung inspiration ng look natin na to. And ayan, para din to sa mga tao na mahilig magsalita ng mga kung ano-ano. Para man kabahan ka, magkape ka. So guys, ayan, ito na nga ating final look. And sana naman natuwa kayo. And i-share nyo na to sa mga friends ninyo na coffee lover. And don't forget, be, na i-subscribe yung channel ko. And isama mo na rin ang pag-click certification bell para updated ka sa aking every upload. So, ayan, thank you so much for watching. See you on my next video.